Magandang araw po sa kanila lahat. Ako po si Padre Rico Trinidad, ang Chairman ng Commission ng Basic Ecclesial Communities ng Diocese of Malolos, Professor at Instructor ng Kursong Basic Ecclesial Communities sa Immaculate Conception Major Seminary and Graduate School of Theology. Ngayon po ay tayo sa Lecture number 6, Basic Ecclesial Communities and Inculturation, New Evangelization, and social transformation, basic human communities. Dito po ay makikita natin sa lecture na ito kung paano ang BEC bilang pamamaraan, lalo na sa gawain ng libuhang punong panalangin, ay nagiging daan ng tinatawag natin enculturation. Sa pamagitan ng enculturation ito, ang mensahe ng mabuting balita ay unti-unti ay isinasalapat sa buhay pagpapahalaga ng mga mana ng Mapapakinggan din natin dito ang BEC ay nagiging daan din ng social transformation lalo na sa tinatawag nating tugong pagkilos. Kaya dito'y ay natin na ang BEC ay pamaraan ng tinatawag nating new evangelization. Nasa simbahang sinudan, ito ay nag-aakay sa atin upang makita ang basic ecclesial communities ay mayroong misyon para sa basic human communities, ang pamayanan ng mga tao na binubuo ng mga tao na inaakay sa pananampalataya kay Kristo bilang isang simbahang naglalakay. Pakinggan po natin ang lecture na ito upang mas lalo natin maunawaan kung paanong ang biisi ay kumikilos sa ating simbahang. Okay, so tayo ngayon ay nasa ating lecture number 6. Ang ating ngayong pag-usapan ay BEC, Basic Ecclesial Community, Spiral Development, Evangelization, and Inculturation. So dito ay uh, titingnan natin kung paano ang gawain ng BEC ay nagiging daan ng evangelization at ng inculturation. So bago tayo magpatuloy, i-review lang natin ng mabilis ang mga pinag-aralan na natin ng mga nakaraan nating lecture. Ang unang lecture natin ay Ecclesiological Foundation ng BEC. Pinag-aralan natin ang mga theological concept, ibig sabihin ng salitang basic, ecclesial, and community. Pagkatapos ay tinignan natin, number two, ang pastoral definition ng basic ecclesial community, ang pastoral application nito at principle nang ibig sabihin lamang mula sa iba't ibang mga definition mula sa Acts of the Apostles, Evangelium no Shandy, mula sa PCP2, mula sa turo ni Bishop Francisco Claver, mula sa gawain sa Diocese of Malolos ay tinignan natin ang mga pagkakaunawa, principles, kahulugan ng pagpapalaganap ng basic ecclesial community upang lalo nating maunawaan ang basic ecclesial community ay uh, tinalunto natin ang church history kung paanong nag-evolve ang basic ecclesial community na makikita natin na tayo nagsimula sa small groups or small communities of love and sharing na sa unang panahon ng mga Kristiyano, pagsapit at pagkatapos ng Second Vatican Council ay doon din tayo na sa small Christian community o basic ecclesial community. Pagkatapos mula doon sa mga dokumentong ito at mga prinsipyong ito, number four, tinignan natin ang pastoral application ng Models of the Church ng BEC experience dito sa ating Philippine situation. Kung matatandaan natin ay pinagkumpara natin ang parokya na walang BEC at parokyang mayroong BEC. Ang parokya sa modelong tradisyonal o Tridentine model model at ang parokya na mayroong BEC na tinatawag natin new way of being a church. Pagkatapos sa number 5 ay Paris Community Building, BEC Community Organizing. Dito ay tinignan natin kung paano ba ang BEC ay konkretong kumikilos sa loob ng pamayanan. Na kung saan ay tinignan natin ang konkretong paggalaw ng BEC ng mga buklod ng BEC sa pamayanan na sabi natin merong sampu hanggang labing dalawang membro, magkakapit bahay, meron silang Bible sharing, Bible study, merong facilitator, assistant facilitator, meron silang community discernment, meron silang community action, at ito ay community oriented, at ito ay ongoing formation ng mga mananampalataya. So tiningnan natin yung maliit na bookload ng BEC at bahagi ng pagtingin natin doon nakita natin yung movement ng sa BEC ay nagkakaroon ng evangelize, evangelizer, evangelizing community. At dito ay nakita natin yung spiral development ng BEC. Na ito ay spiral, ito ay patuloy na umiikot pero ang pag-ikot niya ay mayroong pag-unlad. At ito ay nakita natin yung limang stages doon ng BEC na sa limang stages ng BEC na yon ay nagsimula sa dialogue of life, nagkaroon ng formation, nagkaroon ng liturgy, nagkaroon ng service, ng liberation, at pagkatapos ay naging missionary. Na ito ay spiral, paikot-ikot, pero ito yung nagiging development at buhay ng BEC. Ngayon naman sa pang-anim nating lecture ay titignan natin ang BEC and inculturation. Evangelization and transformation ng culture. Okay, so balik muna natin. Ang parokya bilang pamayanan ng mga pamayanan. So itinatawag natin communion of communities. Kung natatandaan ninyo, ito yung isang kahulugan ng uh, ng uh, community na ang parokya ay isang malaking pamayanan na binubuo ng mga maliliit na pamayanan. At sinasabi na mayroong pitong haliging kultura ang basic ecclesial community. So ibig sabihin dun sa proseso ng uh, evangelize, evangelizer, evangelizing community at yung spiral development niya, ito ay lumilika ng pitong kultura sa BEC. Okay. So sa pagdiriwang ng ikalimang daang taong, Uh, anibersaryo ng unang binyag sa Pilipinas noong 1521. So, magbabalik tanaw lang tayo. Ko-contextualize lang na hindi natin. Okay? So, ito ay naganap na noong uh, April 2021. So, bahagi nito, nagkaroon ng uh, siyam na taon na paghahanda. Okay? Ito yung binabanggit ko sa inyo na itong siyam na taon ng paghahanda ng 2013 Year of Faith, 2014 Year of the Lady, 2015 Year of the Poor, 2016 Year of the Family, 2017 Year of Paris as Basic Ecclesial Community, 2018 Year of the Clergy and Religious, 2019 Year of the Youth, and 2020 Year of Ecumenism and the Religious Dialogue, ito rin yung nine pastoral priorities na ipinahayag nung year 2000. At ito rin taon-taon mula nung 2013 ang ginamit na paghahanda bago ipagdiwang ang 500 years anniversary ng Christianity sa ating bansa noong nakaraang 2021. Okay? Ito ang ang 500 years anniversary ng Kristyanismo sa ating bansa, ito ay panawagan para sa makabagong ebanghelisasyon o new evangelization. So makita natin, 'di ba, meron tayo 500 years anniversary ng Christianity at meron mga preparasyon na ginawa at anong panawagan? panawagan sa new evangelization. At ang isang pangunahing anyo ng new evangelization ay ang basic ecclesial community. Okay, so tingnan natin ito. Ang BEC bilang halimbawa ng makabagong evangelisasyon. So sabi natin na ang new evangelization, evangelizations ay nagpapamalas ng panibagong sigla, new fervor, panibagong pamamaraan, new method, at panibagong lugar, new area, para sa pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon. So dito ay sinabi natin na ang new evangelization ay yung paring content ay si Yesu Kristo Hindi nababago ang content na parang sasabihin natin, ah, dahil ngayon ay new evangelization, bago na ang mensahe. Ang Diyos ay isa pero hindi na tatlo ang per tatlong persona kundi apat na. Dahil tayo new evangelization, hindi. Ganun pa rin ang content. Hindi nabago ang content. Ang nababago ay ang sigla, pamamaraan, at panibagong lugar ng papapahayag ng mabuting balita. So ito, katulad ng ipinaliwanag ko sa inyo. So new evangelization, same content, si Jesus pa rin. ang bago ay ang fervor, method, at area. At bakit natin nasabi ito ay basic ecclesial community? Sapagkat sa pagtataguyod ng basic ecclesial community, nagkaroon ng panibagong sigla. Bakit may sigla? Kasi hindi na lang nasa malaking pamayanan o sa parokya, kundi nagpunta sa mga maliit na pamayanan na mga magkakapit bahay na mga buklod ng pananampalataya, buklod ng BEC. Bakit panibagong pamamaraan? Sapagkat ito ay hindi lamang ang pare, mga madre o mga leader ang nagsasalita, kundi ang pamamaraan ang lahat ng mga kasapi ng pamaya ng iyon ay nagpapahayag at nagpapaliwanag ng salita ng Diyos sapagka sila ay nagkakaroon ng sharing. At panibagong lugar sapagkat ang pagtitipon ay hindi na lamang ginagawa sa loob ng simbahan, kapilya, retreat house, kundi sa mga bahay-bahay sa mga lugar ng mga pamayanan. Kaya yung BEC ay isang halimbawa ng new evangelization. Ano sabi natin? Ang BEC ay giver and receiver ng evangelization. Siya ay nagbibigay ng pagpapahayag ng Diyos, pero siya rin naman ay tumatanggap. Siya ay means para marating ang anyo ng simbahan, pero siya rin naman ang layunin ng ng anyo ng simbahan, ang pagtataguyod ng BEC. So yan ang larawan ng BEC. Okay. So katulad nung ating binalik at sinabi natin, So, si Kristo ay nagsimula kasama ng labing dalawang alagad. Ito ay tinuturing na unang pame ng Kristiyano, back to basic, basic ecclesial community. So, ano sinasabi rito, 'di ba? Ang new evangelization, ang content ay pareho rin. Ang naiba ay ang pamamaraan, ang lugar. Pero kung babalik tanawin natin, yung ginagawa natin ngayon ay bumabalik din tayo sa dati nating content. Ah, sa dati nating method. Yung method ni Kristo. Di ba? Kaya hindi naman natin masasabi talaga ang BEC ay new method. Hindi natin masasabing new area. Sapagkat sa original, kapag tinignan natin si Kristo at ang mga unang Kristiyano, Iyan ang original natin ginagawa. Kaya masasabi natin, ito ay hindi lamang new, kundi ah, resource mo, kundi adjuramento, kundi binabalikan natin yung dati at muli nating isinasabuhay. Okay? So pangalawa, ang basic ecclesial community bilang kasangkapan at layunin and ng ibang evangel Okay. So dito ay babasa tayo ng dokumento ng simbahan mula sa Evangelii no number 58 ni Pope Paul VI no 1976 at Redemptoris Mission no 1951 ni Pope John Paul II no 1990. So unawain natin na sinasabi natin ang basic ecclesial community means ha? Ibig sabihin, siya ang ating pamamaraan. Pero siya rin naman ay ang ating end, ang ating layunin. Na habang isinasagawa natin yung means, yung BEC, ay naabot din natin yung gusto nating mangyari. Parang katulad ng Declaration 137 ng PCP2, na ang sabi, ang layuning anyo ng simbahan, ang vision namin ng simbahan, isang simbahan nagkakaisa, nakikibahagi, at humahayo. Isang simbahan ng mga pari, hari at propeta. Isang simbahan ng mga dukha, isang simbahang nagpapanibago at ang mga bagay na ito ay naabot sa pagtataguyod at pagsasabuhay ng BEC. Na para bang sinasabi sa unang tingin natin, ang unawa natin, ito ang larawan ng gusto nating maging vision natin. Ito yung layunin natin. Pero sa bandang uri, sasabihin natin, habang isinasagawa pala natin yung BEC, yun na rin pala ang katuparan ng ating layunin o yung ating end. At yan ang ipinapahayag ng dokumento ng Redemptoris Mission No. 51 ni Pope John Paul II noong 1990. So unawain natin yan at natin. So again, dito makita natin na yung pagpapaliwanag natin hindi lang nakabatay sa ating haka-haka kundi ito talaga ay dokumento ng simbahan na ating pinag-aaralan at ating pinagninilayan at pinagsisikapang isa, isa gawa at isa buhay sa, sa, gawain natin sa ating simbahan. Okay. Tingnan natin ang nakalagay sa Redemptorist Missio number no. 51 ni John, uh, Pope John Paul II, no? St. Pope John Paul II, no? 1990. So dito ay dinidescribe niya, isinasalarawan niya ano ba ang ibig sabihin ng basic ecclesial community? Anong gampani ng basic ecclesial community? Okay? These communities, ang basic ecclesial community, decentralize and organize the parish community to which they always remain united. Take, they, they take root in less privileged and rural areas and become a leaven of Christian life Of care for the poor and neglected, and of commitment to the transformation of society. Within them, the individual Christian experiences community and therefore senses that he or she is playing an active role and is encouraged to share in the common task. Thus, these communities become a means of evangelization. and of initial proclamation of the gospel and a source of new ministries at the same time by being imbued with Christ's love they also show how division tribalism racism can be overcome okay so ngayon itong declaration na ito ng redemptorist mission ay hihimayin natin ang ibig sabihin at habang ito'y hinihimayin natin Muli bagbabalik tanaw tayo doon sa mga pastoral definition na ginamit natin para sa BEC. Magbabalik tanaw tayo sa sinabi ng Acts of the Apostles, sa sinabi ng Evangelium Nusyandi, sa sinabi ng PCP2, sa sinabi at nakaranasan ni Bishop Francisco Claver, at gay din naman sa nakalagay sa Synod of Malolos. So tingnan natin siya. Okay. These communities decentralize and organize the parish community to which they always remain united. Okay, yung these communities na ito, itong mga pamayanang ito, yung mga basic ecclesial community, decentralize. Ibig sabihin, hindi lang sila nakapokus sa parokya sa sentro, kundi nado sila sa iba't ibang bahagi ng parokya, Decentralized. Ibig sabihin, meron silang kanya-kanyang pagkilos, pero bahagi pa rin sila ng isang parokya and organize ha, the parish community. Ibig sabihin, bagama sila ay decentralized, sila ay organized pa rin to which they always remain united. Di ba ganyan din yung larawan ng BEC? Na ang parokya bilang isang BEC ay isang malaking pamayanan na binubuo ng mga maliliit na pamayanan, communion of communities, okay? Ang mahalaga rito to which they always remain united. Na makita natin ang BEC ay laging connected at related at coordinated sa gawain at buhay ng isang parokya, okay? They talk uh, they take root in less privileged and rural areas. Tingnan nyo ah, Itong mga communities na ito na decentralized take root in less privileged and rural areas sa mga sabi natin sa mga rural sa mga bubu mga bukid sa mga mahihirap na mga tao at ano sabi ko sa inyo prinsipyo sa sociology yung mga mayayaman na mga tao ha ah, bagamat hindi ito kanilang ah, parang ekspresyon ng kanilang kayabangan yung mga mayyamang mga tao may pinag-aralan, nakakariwasa sa buhay, meron silang kaisipan na dahil kami mayaman, meron kaming kakayahan, kaya naming mamuhay sa sarili namin. Ha? Kasi pagka kami humingi ng tulong sa iba, eh parang hindi namin kahayang tanggapin yun eh kasi kaya namin, mayamang kami, independent kami. So, sociological explanation. Ha? Pero kapag ka mahirap, 'yung mahihirap at kulang sa buhay, kapos sa buhay, laging iniisip niya naku, hindi na namin kaya, sino ba tutulong sa amin? Anong ayuda ba ay sa amin ng gobyerno, hindi namin kaya. Kapos na kapos ang aming kakayahan. Kaya ano nangyayari? So kapag hindi nila kaya, ang tendency, hahanap sila ng mga tao na makakatulong nila, makakasama nila para sila ay makaraos sa buhay. 'Di ba ganyan ang larawan ng BIC? Kaya madalas sinasabi ay ang BEC ay nagsisimula sa mga less privileged at rural areas. Pero tandaan natin, yung BEC ay kailangan din naman magsimula sa mga mayayaman kasi bagama sila ay rich, pwede silang rich materially, pero sila poor spiritually, psychologically, emotionally, at socially. Sapagkat kahit marami silang kayamanan, sa bandang uli, kapag ka sila nangailangan, kakapusin at kakapusin din ang magagawa nilang, ng kanilang kayamanan. E eh makikita nga natin, kahit nga mayayamang mga tao, eh, mga nag-suicide, eh, na de-depress, ay eh mayaman na sila. Kung tutusin nga, dapat masaya na sila at mayaman sila. Pero bakit ganun ang kanilang sitwasyon? Kasi pinag-uusapan ng pagiging uh, poor uh, ay hindi lamang yung poor sa pera kundi poor din spiritually, materially, socially, emotionally. Gayunpaman, dito sa paliwanag ni John Paul II, sinasabi niya ang BEC naturally, sociologically, nagsisimula sa mga less privileged at rural areas sapagkat kailangan nila magtulungan. Pero ano ang nagiging epekto nito? One, become a living of Christian life. Ito ay parang nagsisimula, para bang yes o para bang buto, na parang pinag-uugatan ng pagsasabuhay ng pananampalataya at nagpapaalsa at nagpapayabong ng pananampalataya. Totoo naman. Nakapagka talaga ang mga maliliit na pangkat sa parokya, lalo na ang mga kapusabuhay at nagtipon-tipon sa ngalan ng pananampalataya, ito'y parang pataba. Ito'y parang pampaalsa na nagpapaunlad ng buhay ng pananampalataya sa isang pamayanan sa isang simbahan. Okay? of care for the poor and neglected. So siyempre, pagka meron ng ganyan, nabubuksan na yung avenue na kailangan may tulong mga dukha, napapansin na yung mga nakakalimutan, yung mga nasa laylayan ng lipunan. Nang simbahan ay hindi lamang nakatingin doon sa kanyang mga mana ng palatayang may kaya at nakakariwas na sa buhay, kundi nabubuksan ng kanyang mata na makita na may mga dukha, mga kapusabuhay sa buhay na nangangailangan ng tulong. So yun yung tinatawag nating Church of the Poor. Of commitment to that o to the transformation of society. So itong commitment to the transformation of society, ito ay bahagi ng sinasabi nating uh, pagpapanibago ng lipunan na meron tayong tinatawag na social scene, na. Nasabi natin itong social scene, ito ay kondisyon na kung saan ang mga tao ay tinutulak sa pagkakasala. Ito'y kondisyon na kumaharang sa mga tao para sila ay umunlad. Kaya nga sabi nga natin doon sa mga nakaraang dokumento, laging magkatambal ay development and liberation. Magkakaroon lamang ng pagunlad kung merong kalayaan. Ah, development and uh, evangelization and justice. Tunay lamang may papahayag ang mabuting balita kung mayroong katarungang panlipunan. So, yun yung tinatawag nating panlipunan. Ah, transformation of society. At mamaya makikita niyo yung transformation of society. Diyan papasok yung konteksto ng uh, evangelization at inculturation. Okay, so tingnan mo natin to. Sinod. Within them, the individual Christian experiences community. So makita nyo ha. Uh, sa kanila ay nararanasan nila ang community experience, ah, uh, yung kanilang bonding, sense of belongingness, Ha? Uh, So doon papasok na yung term number one, komunyo. Okay? Nakita ninyo? Nasa likod pa rin yung komunyo. And therefore senses that he or she is playing an active role, participative, nando doon yung konsepto uh, ng participation, and encouraged to share in the common task, missionary. So dito, pinapakita pa rin sa pamagitan ng redemptorist mission, yung espiritu ng komunyo, participation at missionary na nasa buhay ng BEC. Again, dokumento ito ng Redemptorist Missio. Okay. Thus, these communities become a means of evangelization. Ayan na. So yung daw communities na ito, yung basic ecclesial communities na ito, dahil sa mga naunang paliwanag, na dahil ito ay uh, nagiging uh, source ng participation, ng komunyo, at ng missionary, ito na ngayon ang gawain ng community nito. Means of evangelization. Ha? Nagiging kasangkapan, pamamaraan ng pagpapahayag ng mabuting balita. Imagine ninyo uli yung mga pinilawanan ko sa inyo na gawain ng BEC. Imagine ninyo yung mga pangkat, mga larawan, yung spiral development ng BEC. Paano yung kanilang tugong pagkilos? Paano yung kanilang lingguhang pulong panalangin? Paano yung kanilang ugnayan sa isa't isa? Paano silang kumikilo sa pamayanan? Na sa kanilang pagninilay, nagsisimula sa sarili, napupunta sa singbahan, nagkakaroon ng kabulatan sa lipunan? Makikita natin itong BECI, Means of Evangelization. okay? Pamamaraan ng pagpapahayag ng mabuting balita. Of the initial proclamation of the gospel. Okay? Na kaya initial proclamation of the gospel, kasi inaakala at inaalam na yung mga pinagtatayuan ng BEC ay yung mga tinatawag na unchurched. okay kasi merong ganyang konsepto na ang BEC ay nagsisimula sa mga unchurched. doon sa mga malalayo sa simbahan okay sa so mga mahihirap uh, sa mga hindi nagsisimba sa mga hindi napapansin ng ng uh, simbahan kaya initial proclamation pasimula pero tandaan natin, sa agentes, yung pagpapahayag ng mabuting balita ay meron itong mga iba't ibang patunguhan. Una, yung sinasabi natin hindi nakakakilala kay Kristo. Siyempre, yung mga hindi nakakakilala kay Kristo, sila yung mga hindi kristyano na kailangan pagpahayagan ng mabuting balita upang manampalataya kay Kristo. Ang pangalawa, yung mga nakakakilala na kay Kristo, mga Kristiyano Katoliko, pero sila ay unchurched. Okay. So Katoliko nga sila, pero nominal hindi naman nila sinasabuhay. Pangatlo, yung mahalaga na nakakalimutan natin, ay e sila yung mga hindi naman unchurched, aktibo sa simbahan, naglilingkod sa simbahan, maaring CWL, maaring KC, maaring Legion of Mary, pero kailangang aralan pa ng pananampalataya kailangan pang palalimin yung kanilang pananampalataya. Sapagkat kumisa nakalulungkot kapag titignan natin, kumisan kahit mga lingkod na ng simbahan, sabi natin hindi ang church, madalas sa simbahan, naglilingkod sa simbahan, kumisan mas masagwa pa ang ugali. Kaysa sa mga taong hindi nagsisimba na tinuturing natin mga unchurched. Okay? Kumisan sila pa yung mas matigas ang ulo na kailangan palalong pagpaliwanagan at aralan ng mabuting balita. Samantalang kumisang ko yung unchurched na mga dukha, yung pong mga mabababang loob, sila pa yung madaling turuan na mas nakikinig pa sa salita ng Diyos at sa aral ng simbahan. Hindi naman natin nilalha, Pero kumisan kapag ka pinag-aralan natin sa pagtataguyod ng basic ecclesial community sa isang parokya, pangunahin na mahirap pasunurin eh yung mga aktibong lingkod na sa simbahan. Eh bakit pa kami mag-BBEC? Eh na kami. Bakit pa kami mag-BBEC? Eh PASKA na kami. May mga ganong katuwiran. Kung misan, kung sino pa yung tinuturing natin mga unchurched, mas madaling turuan, mas madaling akayin sa pananampalataya. Okay? Ngayon din naman, number three, a eh, source of new ministries. Na sa pamagitan ng mga BEC, nakapagbubukas ng iba't ibang avenue ng gawain sa simbahan. Nalimbawa sa Holy Angels. ha? Nung magkaroon ng BEC doon, naging ready yung pamayanan para tumugon sa mga iba't ibang panawagan ng panahon. Nalimbawa, nung panahon yun ay laganap na laganap ang EGK, ang Extrajudicial Killing na doon sa parokya namin sa Holy Angels ay merong sampo o labing isang mga parishioners, lalaki, mga napatay, pinatay, mga nasalvage, mga extrajudicial killing na ang kanilang mga kamag-anak, mga asawa, mga anak, mga kapatid ay mga lingkod ng simbahan. Pero dahil mayroong BEC, madaling nakapagbuo ng gawain upang kalingain ang mga pamilyang ito, tulungan sila na magkaroon ng ng uh, spiritual support, psychological support, at legal support at assistance. Kaya nga nabuuroon yung grupo ng paghihilo. Na meron doong labing limang pamilya na buo pa bilang BIC, na sila yung mga miyembro ng extrajudicial killing na mga pamilya na mga naging biktima nito. Kung kung meron BEC, ano man ang dumating na mga sitwasyon, meron kang nakahandang mga tao na bukas para tumugon sa tawag ng panahon. Okay? Gayun naman. At the same time, by being imbued with Christ's love, okay, a civilization of love, they also show how division, tribalism, and racism can be overcome. So, yung imbued with Christ's love, yung meron tinatawag kasi dyan sa Redemptorist mission na sa pamagitan ng evangelization, yung gawain ng evangelization na yan, nagkakaroon ng social transformation, nakalilikha ka ng civilization of love. Ha? Ito ay pamantayan at pamumuhay ayon sa pag-ibig. Civilization of love. Yan ay bunga ng evangelization. Na kung saan sa pamagitan nito, yung mga hindi tamang kaugalian at pag-uugali katulad ng division, tribalism, racism, can be overcome. Yun yung pumapasok na yung inculturation. Okay? Di ba natatandaan natin ang BEC ay means of social transformation? Pagka tinransform mo yung, yung, social, uh, yung society, itatransform mo siya na magiging civilization of love. At ano yung civilization of love? Yung turo ni Kristo, yung turo ng mabuting balita. Pero paano nangyayari na yung isang society magkakaroon ng social transformation na magiging civilization of love? Ito'y magagawa sa pamagitan ng evangelization na kung saan ay tumutumbok sa inculturation. Ini-inculturate mo yung culture ng tao, yung kanilang society, uh, yung kanilang social context para maging civilization of love. Okay? At sinasabi ang BEC ay isang paraan ng inculturation. 'Di ba? Sabi ko, sabi natin, a means of evangelization. Okay? Diba natin. So, 'di ba tingnan niyo ito. Okay? Sorry. So, so tingnan niyo yung sa BEC, di ba? Pinaliwanag ko sa ito, yung sa BEC ay meron tayong tinatawag na ah uh, ito yung ating uh, BEC evangelize ha? Uh, tapos evangelizer, evangelizing community, okay? Sa prosesong ito ay nagaganap yung tinatawag nating uh, gospel value, okay? So yung BEC yung mga miyembro ng BAC ay na-evangelize. Natatanggap nila yung mabuting balita, inaaralan sila ng mabuting balita, at kapag ka ito'y natanggap nila, sila ay nagpapahayag na ng mabuting balita, evangelizer. Ha? Sila ay nagiging missionary na. Pero makikita natin, hindi sila nag-iisa, kundi sila ay evangelizing community. Sapagkat hindi naman kakayaning mag-isa. Kailangan ng kasama, kailangan ng pamayanan at sa ganitong proseso ay lumilikha ka ng isang kalalagayan na nagaganap ang pagpapanibago sa pamagitan ng gospel value. Na sabi nga natin, pagka nagbibiisi linggo-linggo, dasal, panalangin, pagninilay salita ng Diyos, ipinapasok natin sa utak at buhay ng tao ang gospel value. Kapag kain na pumasok na sa kanilang utak, sa kanilang buhay, sa kanilang pananaw, sa kanilang gawain, sa kanilang pagkilos, yung kanilang pamamaraan ng pamumuhay, yung kultura nila, nai ng kultura ni Kristo ng mabuting balita. At habang ito ay nagaganap, nabubuo natin yung tinatawag nating civilization of love. Okay? So paano natin to mas lalong unawain? So tingnan natin. Okay? So Okay, so paano natin ito unawain? So tingnan natin ngayon ito. Okay. Si ba, sinabi ko sa inyo, ito yung pamamaraan ng DEC. Okay? okay. Mahalaga rito yung evangelized. Okay. Paano nga ba nagaganap yung pagiging evangelized sa BEC? Kung tatandaan ninyo yung aking paliwanag, ang pagiging evangelize sa BEC ay nagaganap dito sa proseso ng spiral development of BEC as Christian community. Nai-evangelize sila kasi meron silang pagbabahagi na ng salita ng Diyos. Naunawaan nila ang salita ng Diyos, nabubuo yung kanilang pamayanan. Nagkakaroon sila ng magandang ugnayan sa isa't isa. At habang ito ay pinapaliwanag sa kanila, sila ay nagkakaroon ng paghubog sa salita ng Diyos. So evangelize ha? paano po mapasok yung kanilang evangelize, okay? At pagkatapos, ha, sila ay naaralan ng katesismo. Hmm? Nagiging bukas ang kanilang isip sa salita ng Diyos. Nagkakaroon sila ng pagpapanibago, okay? Again din naman, sa pamagitan nito ay nabubuksan ang kanilang isip sa gawain ng lituriya at ng metanoya. Nagkakaroon na sila ng transformation. Okay. At pagkatapos nito ay kapag kasi sila nagkaroon ng transformation, nagiging handa na silang maglingkod. At kapag ka sila ay handa ng maglingkod, nabuksan ang kanilang isip sa paglingkod, pumapasok na yung paghahayo, evangelization. Sila ay nagiging evangelizer na. Okay? Kaya kung titignan ninyo yung proseso ng spiral development ng BEC, makikita ninyo rito sa baba yung kung tinawag nating pastoral strategy ng formation, ng paghubog sa mga mananampalataya. 'Di ba sa BEC nagsimula yung information? Pagkatapos nagkaroon ng formation, pagkatapos nagkaroon ng transformation, pagdating dito sa transformation, nagpanibago na ng sarili, na evangelize at naging evangelizer na, siya ay naghahanda na sa pagpapabago ng pamayanan. So pumapasok na rito yung konsepto ng pagiging ah, pagkakaroon ng mission. Okay? So, kapag ito ay nangyari na, so dito na ngayon papasok yung ating proseso ng inculturation. Okay? So, nakita nyo ba paano ito nangyayari? So, ang BEC, uh, pamaraan ng, ng pagpapahayag ng mabuting balita, sa anyo ng evangelize, evangelizer, evangelizing community. Ito ay nagaganap sa spiral development ng BEC. Ha, paghubog sa salita, pagbabahagi na ng salita ng Diyos, paghubog sa salita ng Diyos Kerigma katikesis, pagsamba metanoia, diakonia servant leader, mission new evangelization, ang larawan niya information, formation, transformation, reformation. Kaya makikita ninyo yung pamamaraan ng BCI paghubog sa mga tao para ang mabuting balita ay maging way of life ng mga tao, maging bahagi ng kanilang kultura, inculturation, at kapag ka ito'y nangyari na, magkakaroon ng social transformation at ang social transformation na ito ay magahatid sa civilization of love. Hindi na civilization of oppression, civilization of materialism, hindi na civilization of individualism, kundi civilization of love. At alam naman natin yung love, yung turo ng ating Panginoong Kristo ang Ibanghelyo. So ganun siya. Kaya titingnan natin. Ngayon, masasabi natin, uh, paano natin mailalarawan ito? Okay. So tingnan natin ito. Yung evangelization o evangelization, so yung BAC, tingnan nyo rito, siya ay means. Okay? Means siya, kasangkapan. Pero habang inaabot mo, ginagawa yung means patungo sa yung end, ha? Eh yung BAC rin naman ang yung layo ni, nagtatagpo siya. Okay? So sa means kasangkapan, pagpapahayag ng mabuting balita, katekesis, kirigma. Okay? So nagtatagpo. At habang ito ay pinapahayag, ang nangyayari yung end ay naaabot, ano rin ang pumapasok yung komunyo, participation and mission kaharian ng Diyos. Yan po yung sinasabi natin na ang BEC ay means at ito rin po ay end. Habang ginagawa ito, nagtatagpo kung ano yung end, yung layunin sa pagsasagawa ng BEC, yun na rin mismo ang nagiging end at means. Okay, so marap na Ngayon, sa community building fellowship, makikita natin ito. Ang BEC, okay, isang paraan ng organizing kasi uh, yung organizing ibig sabihin noon ay uh, isinasaayos mo yung mga pangkat na nasa isang pamayanan katulad nga ang organizing ng BIC 'di ba um, isang parokya isang pamayanan na binubuo ng mga maliliit na pamayanan ang maliliit na pamayanan ito ay mga pangkat na may mga leader may mga palagi ang pagtitipon may mga tukoy na gawain may mga sinusunod na panuntunan. Okay? So, yun ang BEC. organizing. Ha? So, organizing ay pagbubuklod. Okay? Binubuklod mo. Okay. Pero, sa kabilang banda, yung BEC rin naman, habang ikaw ay nagbubuklod, nagaganap din naman yung formation. Okay? Kasi hindi mo naman mabubuklod nang hindi mo na-perform. Okay? So, ah, uh, habang nagbubuklod, nadodoon yung formation, 'di ba? Binubuklod mo sila. Anong formation niya? Yung lingguhang pagpupulong, pagninilay ng salita ng Diyos, katekesis, pagsisimba, pagdarasal, ha? So, yaan ay paghubog. Okay? sa so, nakita natin. Ngayon, kapag ka nagtagpo yung organizing at yung formation, ang susunod na diyan ay mobilization. Dahil sila ay naorganisado, sila ay nahubog, madali na silang mapapakilos. At ano yung pagkilos nila? Pagkilos para sa misyon. Kung titingnan ninyo, itong pagpapaliwanag na ito ay pamamaraan ng propaganda movement. Sa propaganda movement, nagsisimula ang organizing. Habang nag-organize ka ng mga pangkat, nagkakalat ka ng information, information campaign, indoctrination, Pagka nagkaroon ka na ng indoctrination, meron ka ng mga pangkat at ready na sila, magmumobilize ka na ngayon. So tingnan ninyo yung gawain ng katipunan. Kung magbabalik tayo sa history ng katipunan, ng kagalang-galangang katipunan ng anak ng bayan, ha? Eh makikita natin, di ba, paano ba nagsimula ang katipunan? Nagsimula ang katipunan na sila ay nagbuo ng mga pangkat-pangkat ng mga kalalakihan sa iba't ibang mga bayan at mga baryo. Katipunan, kaya kalipunan. Pero habang sila nagkakaroon ng katipunan, meron silang polyeto. Anong polyeto nila? Meron silang dyaryo na ipinakakalat na sinasabi ito ang nararanasan ng mga Pilipino na kaapihan sa mga pamumuno ng Kastila, pang ng kapangyarihan, na kailangan nating lumaya para tayo ay maging maunlad na bayan. At anong pangunahin nilang ikinakalat din na mga information campaign nila ay yung mga tinuro ni Rizal sa pili at el, uh, uh, pili, el at sa no limitangere. Di ba? At nang mabuo na yung mga pangkat ng mga katipunan, meron na sa Bulacan, meron na sa Pampanga, meron na sa Batangas, meron sa Abite, meron sa Maynila, meron sa Tondo, na may mga sinusunod na mga panuntunan, Artikulo 1, kung natatandaan yung Kehidener Luna. Ngayon, nang dumating na ang pagkakataon, sila ay naglunsad ng pag-aaklas. Nagkaroon na ng mobilisasyon. Sabay-sabay ang mga katipunan sa Bulacan, sa Malolos, uh, sa Imus Cavite. Ha? Sila ay sama-samang nag-aaklas. So nakita ninyo, itong basic ecclesial community ay paraan din ng uh, propaganda movement sa isang tingin. Pero yung propaganda movement na ito, yung estilo niya, ginamit naman sa pagpapahayag ng mabuting balita, sa pagpapakilos ng mga mana ng palataya para sa misyon ng simbahan. Kaya makita ninyo, ang BEC ay organizing, ino-organize mga tao, pagkatapos pinopor may mga tao para pagka ikaw ay nagpakilos, marami kang mapapakilos na tao. Halimbawa sa uh, sa parokya doon sa Holy Angels, di ba? So sample lang doon, kami ay nagkaroon ng problema sa kalikasan na ang gilid ng simbahan ay tinayuan ng container yard na wala namang permit at hindi makatarungan ang paglalagay ng container yard na makasisira sa pamayanan at katahimikan ng simbahan. Yung mensahe na yan, ikinalat sa 102 na mga pangkat ng BEC na yan ay pinag-uusapan, iminumulat sa kanila kasi organize eh. Okay? Nung ma-organize -ma sila at maikalat yung mensahe, ang ginawang tugong pagkilos, bawat pangkat, mga magkakasamang pangkat, isa-isang pangkat, magpupunta araw-araw doon sa container yard na yan at magpapakita ng kanilang reklamo. Eh di na rin di yung mga, mga may-ari ng container yard. Eh, kasi ba naman ay eh, 100 to na pangkat. Puntahan ka lang ng 50 pangkat doon araw-araw. May nagre-reklamo sa'yo. Iba't ibang pangkat ng BEC. Na lagi sinasabi, hindi tama inyong ginawa. Wala kayong legal na karapatan para kayo magtayo dyan ng container yard sa harap ng simbahan. edi eh, di narindi sila. Pero makikita natin dito, yung mobilization ng mga tao. Bakit? Kasi nahubog sila, na-organize sila, kaya namumobilize sila. Halimbawa, oh, gawain naman ng prosesyon. Ah, bawa Santa Cruz na mayroong sagala. O, oh. o oh, may kakaroon ka ng sagala, paano ka magbubuo ng sagala? E eh di, yung bawat BEC, mga buklod ng BEC, magsasama-sama, tugong sa hanap sila ng isang babae na isasagala, sina maghahanap ng damit, sila magilaw, e eh di madali. Meron ka kasing mga buklod na buo at mga organisadong tao para ikaw ay magkaroon ng mobilization. Halimbawa, merong livelihood program. Nung una pa lamang na kami gumagawa ng sabon, o di gumawa kami ng sabon, ay eh, saan mo gabdalin yung dishwashing soap mo? E eh, di sa mga buklod ng BEC. Ilang buklod yun? 102. E eh, merong, kung sa 102, kumuha na lang yung limang buklod. Umorder na lang ng tig sa sampung bote ng sabon sa loob ng isang buwan. E eh, di limang daang, limang daang bote ng sabon na yan. So, yun ang sinasabi natin. So, ang BEC ay uh, organizing at formation para sa mobilization. Ito ay isang uri ng propaganda movement, pamamaraan ng propaganda movement ng organizing, information campaign, at mobilization. Komunyo, participation, and mission. Okay. So katulad ng binanggit natin do sa layo ng anyo ng BAC, ito yung gusto natin mangyari. Di ba? So sinabi na natin, nagkakaisa, nakikibahagi, humahayo pari, propeta, haring lingkod, simbahan ng mga dukha, nagpapanibagong simbahan. So, sa pamagitan ng organizing na binanggit natin sa BEC at sa pamagitan din ng formation, mobilization, ang mga mana palataya kumikilos patungo dito sa layuning ito. At habang yan naman ginagawa nila, sila ay nagiging means, nagiging means at nagiging end. Ito ang nagiging kasangkapan at ito rin ang nagiging layunin. Okay? Sa ganyang paraan nagaganap ang evangelization, sa ganyang paraan nagaganap ang social transformation, nagaganap ang inculturation na itatatag at naisasagawa yung sinasabing civilization of love na siyang bunga ng pagsasabuhay ng mabuting balita sa loob ng simbahan. Okay? Okay. Ang VEC ay isang konkreto at mabisang proseso ng pagpapahayag ng mabuting balita o imangilisasyon ng simbahan. Nagsisimula at nagtatapos sa patuloy na paghubog ng sarili at pamayanan sa anyo ng evangelize, evangelizer at evangelizing community. So ito ay maganda rito si nagsisimula at nagtatapos sa patuloy na paghubog ng sarili at ng pamayanan. Ibig sabihin lamang ay ongoing formation o ito ay continuous process. Okay? So ongoing formation, ito ay proseso. Okay? So ganun, paulit-ulit na yan, spiral development ha, ng evangelize, evangelizer, evangelizing community. Ha? Nagsisimula, nagtatapos sa patuloy na paghubog ng sarili at ng pamayanan. Okay? So, yun din yung nilalarawan. BAC, evangelize, evangelizer, evangelizing community. At yan din naman yung larawan. Muli, babalikan natin. Information, formation, transformation, reformation. Okay? Evangelize, evangelizer, evangelizing community. Okay. Number four. Ang BEC bilang proseso ng evangelisasyon nakasangkapan sa pagpapanibago at pag-unlad -pag -pag ng pananampalataya ay nagpapalaganap ng pagkakaisa, muli, pakikibahagi, pagkilos para sa misyon ng simbahan. Ito ay nakikita sa siklo ng pag-unlad ng BEC bilang pamilya ng Kristiyano, yung spiral development, na siyang daan tungo sa inculturation ng pananampalataya sa kultura, lipunan at simbahan. Okay, so yan na. Nakita ninyo? Okay, paano ang kumikilos ang BEC? So ulitin natin. Yan yung spiral development niya. Sa so, pamagitan ng prosesong ito, yan, biikot yan. Okay. Nagaganap ang tinatawag nating evangelization. Okay. Evangelization. Ha? Evangelize, evangelizer, evangelize, evangelizing community. At sa pamagitan din ng prosesong ito, nagaganap ang inculturation na yung mabuting balita ay naisasabuhay at nagpapanibago ng kultura ng pamayanan. Sa kulturang ito ng pamayanan, nagkakaroon ng social transformation. Bakit social transformation? Tayo ay lumilikha ng isang konteksto ng isang pamayanan na kung ang kung na kung saan ang isang tao ay uunlad ang kanyang buhay hindi lang material at spiritual. At ang pag-unlad na ito ng kanyang buhay, material, spiritual, integral human development ay magaganap sa anyo ng civilization of love na binanggit sa Redemptoris Missio ni Pope John Paul II. Ngayon, titingnan natin ngayon ang pitong haliging kultura ng basic ecclesial community. Ngayon. So sinasabi lamang dito, okay? So sinasabi lamang dito, habang ginagawa natin itong prosesong ito, ito ay nanganganak ng mga kultura, mga ugali. Anong mga pinapanganak nitong mga ugali at mga kultura? Okay. So meron siyang ipinapanganak na ugali, mga kultura ng mabuting balita na nagpapakita ng inculturation sa lipunan at sa pamayanan. Okay. So pitong haliging kultura. Okay. So una. Okay. So ngayon na tingnan niyo dadako na tayo doon sa konseptong ito, paano ano ang mga nabubuong kultura dahil sa pagsasagawa ng BEC, kultura ng mabuting balita para sa kultura at buhay ng tao na nagsasagawa ng inculturation, na nagpasa nagbibigay ng social transformation. Una, yung tinatawag nating metanoia. Pansariling pagpapanibago at pagbabagong puso. Okay. So sa maraming karanasan, kapag ka tinignan natin yung mga miyembro ng BEC, marami kang maririnig doon na magsasabi na simula nang dumalo ako ng BEC, na iba na yung pag-uugali ko. Nagsisimba na ako palagi. Natututo na akong magpatawad. Lumalim na yung aking pananampalataya sa Diyos. So nagkakaroon ng tinatawag na metanoia. Pansariling pagpapanibago at pagbabagong puso. Kasi kung iisipin ninyo, yung pinaliwanag kong konteksto at pamamaraan ng BEC, yung spiral development at gawain ng BEC, Malaki talaga ang tsansa, malaki ang puwang at pagkakataon na mangyari talaga yung tinatawag nating metanoia. At alam naman natin anong ibig sabihin nito ang metanoia, sabi nga natin, ito karaniwan tinatawag nating change of heart, nagbagong puso na, okay? Ha? Na convert na siya, conversion. Pero kapag katiningnan natin sa malalim na pagtingin, yung tinatawag nating conversion ay pagpapanibago ng kaisipan at ng pananaw sa buhay. Sabi nga ni San Pablo, ako ay bagong nilalang na kay Kristo. At ang pagbabagong ito ay una tigit sa lahat, pagpapanibago ng aking isip, ng aking pananaw sa buhay. Sapagkat sa pagkakatong ito, ang ginagamit na ay ang pamantayan, ang pananaw ng Diyos. Ang lahat ay nagsisimula sa isip. Syempre, mahalaga yung change of heart for spiritual uh, connotation, yung ating kalooban. Mahalaga 'yan eh. Pero kung talagang titignan mo, yung kalooban ng tao, yung nilalaman ng kanyang puso, ha? Metaphorically, yung nilalaman ng kanyang puso ay nagsisimula sa nilalaman ng kanyang isip, ng kanyang pananaw sa buhay, ng kanyang diwa, ng kanyang pagbibigay kahulugan. Ha? na pagbibigyan niya ng kahulugan sa buhay. Kasi ang bawa, kapag ka ang isang tao kulang sa pananampalataya sa Diyos, tingin niyo lang, ha? kulang sa pananampalataya sa Diyos, sabi natin hindi miyembro ng BIC, nagkaroon ng problema at matinding pagsubok sa buhay. Ano sasabihin niya? Napakamalas na buhay ito. Ha? Puro kabusita na lang. Kasi ang pananaw niya, pananaw lang ng tao. Kaya malas, kasi bakit siya dinat na ng gantong problema, wala siyang pera, nagigipit siya sa buwan, malas na buhay ito. Pero pagpalagay natin ng isang tao yung membro ng BEC, linggo-linggo, nagninilay na salita ng Diyos, nagdarasal, nagsisimba, may mga kasamang nananalangin, dumating ang matinding problema. Katulad din ng problema ng binanggit natin ng una. Anong isipin niya? Napakamalas na buhay ito. Buwisita buhay ito. Ganun ba isipin niya? Hindi. Palagi ko isipin niya eh, alam ko hindi ako pababayaan ng Diyos. Alam ko may mabuti siyang plano sa akin. Alam ko meron siyang ibibigay na magandang biyaya. Alam ko may kasama ako na dito ang aking buklod ng BIC. Kasama ko silang nananalangin. Tutulungan nila ako. Nakita ninyo? Naiiba yung pagbibigay ng meaning dun sa uh, sa mga pangyayari sa buhay. Parang ganyan din naman yung sinasabi ni Martin, Martin Heidegger. Eh. Pagka kayo nag-aaral ng philosophy ni Martin Heidegger, yung being in the world, yung pagiging being in the world mo ay pagbibigay mo ng kahulugan sa mga nangyayari sa iyong paligid. Ha? Ito rin naman sa salita ng Diyos, kapag ka ikaw ay naluto sa salita ng Diyos, linggo-linggo ba naman? Nagninilay ka ng salita ng Diyos. Eh di ba mapoporma isip mo? Hindi ba magkakaroon para ba parang sa computer, nilalagyan ka ng program sa utak kung paano mo ipoproseso yung mga pangyayari sa buhay. Ganyan ang ginagawa sa BC. Pangalawa, bakit nagkakaroon ng metanoia? Kasi gumagawa ng konteksto at kalalagayan na nilikha ng buklod ng PEC para sa pagbabago paid experience. E kung ba yung mga kasama mo ay eh, lagi na lang nagsusukan, lagi na lang umiinom ng alak, lagi na lang nag-aaway, Lagi na lang kung ano-ano mga luho at mga masamang gawain ang ginagawa, eh doon ka lagi kasama. Eh paano ka magbabago? Di ba? Sabi nga, birds of the same feather, flock together. Di ba? E eh, paano ka magbabago kung gano'n ang mga kasamot, gano'n ang konteksto mo. Parang yan yung tinatawag nating na uh, tinatawag nating uh, social context. Halimbawa, edi tingnan na lang natin, ha. Halimbawa, itong si Marcos na kandidato ngayon. Eh sino ba mga supporter niya? Ang supporter niya eh uh, si Estrada, si Gloria Macapagal-Arroyo, si Duterte, si Jinggoy, si Enrile, si Bong Revilla. Eh, sino ba yung mga taong 'yan? Di ba sila yung mga nakulong dahil sa pagnanakaw? Eh bakit yun ang kasama niya? E eh baka magnanako rin si Bongbong Marcos. Siguro nga. E eh kasi yun ang konteksto niya. Pero ang BEC, lumili ka ng isang konteksto na kung saan ang isang tao ay makapagbabago. Parang seminaryo lang din naman niya. Di ba? Ang mga magkakasama seminaryo, mga seminarista, bagamat magkakaiba, hindi man perpekto, isa ang layunin. Ang lahat ay naghahangad na maging pari sama-sama nag-aaral, sama-samang nagdarasal. Maaring ikaw ay may mga personal na issue sa buhay, pero kung nandyan ka sa ganyang konteksto, nahuhubog ka para maabot mo yung, yung hangari, maging pare, kasi ang gusto mga kasama mo, ay mga nagpapare. Eh paano ka magpapare? Kung halimbawa, mga kasama mo naman, ni eh, puro mga sabi natin ay mga makamundo, puno puno ng bisyo, mga babaero. Ha? Eh paano ka magpapare? Ganun ng konteksto mo. Kung baga sa BEC, Lumili ka ng konteksto upang ang isang tao ay magkaroon ng pagbabago. Kasi magtutulong-tulong sila. Eh. Diyan siya makakaranas ng faith experience. Gayun din naman sa BEC ay merong metanoia sapagkat ito ay sa biyaya at tulong ng Espiritu Santo na siyang kumikilos sa mga kasabi ng BEC para magpanibago, sanctifier, mas nagiging bukas sa pagkilos ng Espiritu Santo. Diba? Sabi nga, kung meron dalawa tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, ako ay naro ang kasama nila. At di ba pagka nagtitipon ng BEC, may pag-awit ng Come Holy Spirit na kung saan ay ipinapakita na buhay ang simbahan sapagkat kumikilot ang Espiritu Santo. Yung mismong pagtitipon-tipon ng mga tao sama-samang nananalangin, sama-samang tumatawag sa si Espiritu Santo, ang pagbabago'y nagaganap, hindi lamang dahil sa sarili niya, hindi lamang dahil sa konteksto, dahil sa biyaya ng Diyos dahil sa pagkilos ng Espiritu Santo bilang sanctifier. So, 'yan ang metanoia. Bakit ko na-explain ito? Kasi ganyan ang nangyayari sa BC. Merong kultura ng metanoia. Okay? Okay, pagka-ulit-ulit ginagawa 'yon, yung spiral development, evangelize, evangelizer, evangelizing community, ah information, formation, ah transformation, reformation, 'yan ang nangyayari. Nabubuo ang kultura ng metanoia pansariling pagpapanibago at pagbabago ng puso. Change of heart. Pangalawang kultura na nabubuo sa BEC, okay, sa prosesong yon, kaya nagkakaroon ng inculturation, ay ang tinatawag nating koinonia, kumunyon, pagkakaisa at pangkalahatang buhay. Ano paano ito? Sa BEC, dahil sa palagi ang pagsasagawa ng page sharing, lalong lumalalim ang pagkilala sa bawat is sa isa't isa ng mga kasapi ng BEC. So ako para sa akin talaga, sa aking karanasan at mga pagbabasa at mga nakita, napakahalaga yung faith sharing, yung, yung Bible sharing ng mga mana palataya, yung pagbubukas nila ng kanilang sarili. Kasi yung pagbubukas nila ng kanilang sarili ay pagpapahayag ng kanilang pagtitiwala sa mga taong kanilang kaharap. Diba? Kapag ka ikaw ba, Meron kang mabigat na dinaram, dinadam, dinaramdam o meron kang mabigat na kinikimkim sa puso mo. Yan ba'y masasabi mo lang kung kani-kaninong mga tao? Hindi masasabi yan. Pero kapag halimbawa, uh, yan ay naipapahayag mo sa mga taong kaharap mo sa BEC dahil naroroon ang pagtitiwala mo sa kanila at uh, sila rin naman ay nakikinig sa'yo, eh umuulad yung pagsasamahan ninyo bilang isang pamayinan nagkakaroon kayo ng sense of belongingness, nagsasakaroon kayo ng common experience, nagkakaroon kayo ng acceptance na hindi ka rejected, kundi accepted ka dito. Ha? Tanggap ang bawat isa. Ha? Naunawaan ka namin. Ha? Tutulungan ka namin. So ganoon ang pinapahayag ng BIC. Kaya dahil sa paglalim ng pagkakakilalhan na nagkakaroon ng pagdadamayan, pangunawa sa isa't isa, yung banding. So, makikita natin yung komunyo, yung tinatawag nating komunyo, ha, ah, ng uh, ito, yung koinonia, eh ito ay nagsisimula talaga sa pagkilala ng bawat kasapi sa mga miyembro nito at pagtitiwala nila sa isa't isa. Yung pagka nabubuo na yung kanilang banding. Siguro ang isang word sa komunyo ay banding. Nabanda sila, nabuo na sila. Kaya dahil sila ay nabuo na, kaya yun ay nabuo dahil mayroong koinonia, nag-sharing na sila ng life experiences, sharing ng faith, sharing ng sacrament, sharing ng goods, sharing ng kanilang mga experience. Okay, kaya koinonia. So yan yung pangalawang kultura na bubuo ng BEC, nagkakaroon ng koinonia. Ang pangatlo na uh, ang kasunod naman nito sa tulong ng panalangin at paggabay muli ng salita ng Diyos, ang pagsasamahan ng mga kasapi ay hindi lamang dahil sa kanilang ugnayan kundi kay Kristo bilang ah, bilang katawan ni Kristo. Ito, ah. May mga close na close na mga tao dahil sa kanilang mga hobbies. Ah, mga mahilig sila, ah, ba? Mahilig sila sa mga ibon, ah, mga ibon. O yun, kaya talagang close na close sila kasi lahat ng klase ng ibon, ah, talagang aware sila, talagang yun ang kanilang excitement. May mga tao naman ay nabubuo ang kanilang samahan dahil sa kanilang hilig sa mga puon, sa mga imahe, ha, mga santo. O, nabubuo sila roon. May mga tao naman nabubuo ang kanilang samahan dahil sa kanilang palagian at regular na pagtitipon para sa inuman. Buo ang kanilang samahan. May mga tao naman nabubuo ang kanilang samahan dahil sa kanilang negosyo. Pero dito, sinasabi natin dito, ang pagbubuo ng samahan ng mga kasapi ng BEC ay dahil sa kanilang pananalig kay Kristo na siyang iginagawad at ipinataguyod ng panalangin at paggabay ng salita ng Diyos at pagtanggap ng mga sakramento at panalangin, sila'y nabubuo bilang katawan ni Kristo. Kaya koinonia. Okay? So yan ang pangalawang nangyayari kapag-kapag ulit-ulit na ginagawa ang proseso ng BEC sa anyo ng evangelization, sa anyo ng inculturation, sa anyo ng social transformation, nagiging civilization of love. Okay. Pangatlong kultura na nabubuo ng BEC. So pagka sinasabi natin to, lagi nating babalikan ano ba yung mga gawain ng BEC? Kasi kaya ito nangyayari. Kasi ito yung gawain ng BEC. Eh. Ito kasi nangyayari sa BEC. Ito yung pinahahalagahan ng BEC. Ito yung tinatagoy ng BEC. Kaya ito ang nabubunga, nagiging bunga niya. Ang tangatlong bunga, kapag kami may BEC, kerygma, katekesis. Pagninilay, pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Ha? So yan talaga. Ay, sabi ko nga sa inyo, isang pagpapahalaga na ginawa matapos ang Vatican II ay reading the Word of God. Pagpapahalaga sa salita ng Diyos. At anong pinakikita nito? Paglalim sa kaalaman sa salita ng Diyos at uro na simbahan na nagbubunga sa kanilang pamumuhay. So yung paglalim sa kaalaman. okay? So kasi nga, sabi nga natin, ha, uh, marami sa ating mga mananampalataya, bagamat marami tayong mga kusyano-katoliko, eh kulang tayo sa kaalaman. Hindi natin alam yung turo ng ating pananampalataya. Kaya nga sabi nga nung iba, ang mga katoliko ay hindi katoliko, kundi katok, liko. May katok na, liko pa. Kasi kuminsan, hindi alam ang turo ng pananampalataya. Ha? Kuminsan ay madaling naaakay sa mga iba't ibang mga gawain ng mga born again, mga Christian, mga ibang sekta, dating daan, iglesia ni Kristo, kasi nga ay kulang sa kaalaman sa pananampalataya. So napakahalaga yung paglalim ng kaalaman sa salita ng Diyos sa turo ng simbahan. Kaya nga muli babalikan ko sa inyo doon sa aking pagtatagoy ng BEC, hindi sapat ang Bible sharing, kailangan may Bible study. Hindi sapat yung tayo ay makapag-share ng salita ng Diyos, ano pagkakaunawa natin. Kailangan pakinggan naman natin kung ano tinuturo ng simbahan. So kaya merong paglalim. Okay. Sa ganitong karasan, sila ay nagiging tagpapagpahayag din ng mabuting balita, may kakahiyang magsalita, magpatotoo at magpaliwanag. So ito yung sinasabi natin kasi yung sa BEC, para bang nagkakaroon ng training sa public speaking yung mga miyembro ng BEC kasi dati may mga miyembro ng BEC hindi makapagpaliwanag ng kanilang sarili, nahihiya, kulang ang self-confidence, ha? Ah? ah, dati may mga nagse sa BEC sandali-sandali lang, tapos titigil na. Pero nung tumagal eh, ha? Ah, Sampung minuto na, labing minuto na eh. Ah, hindi pa tumitigil, gusto pang mag-share. Huh? Ah? Eh, biro Pero tingnan ninyo, Di ba ang mabuting balita ay pinapahayag? Tama nga, ang pagpapahayag ng mabuting balita ay hindi lang salita. Kailangan sinasabuhay. Mahalaga yon. Pero sabi rin naman, para maunawaan at mapakinggan ng mabuting balita, kailangan may magsasalita. Sabi nga, paano namin malalaman ng mabuting balita kung wala naman nagsasalita at nagpapaliwanag sa amin? Mahalaga yung pagsasalita. At sa pamagitan ng BEC, ang mga kasapi ng BEC, dahil sila'y lumalim sa kaalaman, sa kasalita ng Diyos, sila ay nai-kakayahang magsalita, paliwanag, ha sabihin ang salita ng Diyos, magpatotoo, paano nila inuugna yung salita ng Diyos sa kanilang buhay at magpaliwanag. Diba? Paano ka magiging evangelizer kung hindi ka naman na evangelize? At paano ka magiging talagang evangelizer? kung hindi magsalita ng salita ng Diyos, kung hindi ka sanay magpatotoo sa salita ng Diyos, kung hindi ka magpaliwanag sa salita ng Diyos. Sapagat kuminsan may mga tao kapag ka pinag-usapan buhay ng may buhay, maraming masasabi. Kapag ka pinag-usapan ay ang mga nagtetrending na po sa Facebook, maraming masasabi. Kapag ka pinag-usapan ang mga gandang suot, ng mga damit, mga sapatos, mga computer games, maraming masasabi. Pero kumisan kapag ka pinag-uusapan ng salita ng Diyos, walang masabi. Hindi makapagsalita, hindi makapagpatotoo. Ang pagiging tagapagpahayag ng mabuting balita ay ay papakita sa ating ding pagsasalita, ng nangyari sa buhay at pagpapaliwanag sa aral ng pananampalataya. Yan ay kulturang binubigay ng BECE. Lagi, babalik-balikan natin, linggo-linggong nagpupulong, linggo-linggong nagninilay ng salita ng Diyos, linggo-linggong nagsasabuhay ng salita ng Diyos. Yan ang kultura niya. Panguli, ang salita ng Diyos ay nagiging siyang panuntunan sa buhay, sa usaping panlipunan, politika at kabuhayan. Okay? So yun yung sinasabi ko na yung bang salita ng Diyos ay naiprogram sa isip nila, yan ang kanilang nagiging panuntunan, yan ang nagiging sukatan nila sa pagsasabuhay ng pananampalataya at pananaw nila sa buhay, di ba? Sabi nga sa isang salita sa gawa ng mga apostol, uh, mas sundin natin at pakinggan ang salita ng Diyos kaysa sa salita ng tao. Okay? So ibig sabihin lang naman, ang gamitin nating pamantayan ay ang salita ng Diyos. Eh kapag ka nag-BEC, yan ang tinuturo. Okay? Pang-apat. Pang-apat na kulturang nililikha ng BEC ay ang liturgia panalangin at ituhi ang pagdiriwa. So makikita natin, itong pagsasagawa ng BEC ay uh, yung proseso ng kanilang pamumuhay, nagkakaroon ng paglalim sa kahulugan at kahalagahan ng mga sakramento, lalo na yung banal na misa ng simbahan, ng sakramento ng simbahan, at daluyan ng biyaya. Okay? Nas makikita natin yung mga sakramentong ito, yung pitong sakramentong ito, pangunahin na yung pagdiriwang ng banal na misa, nakikita ito bilang daluyan ng biyaya ng kanilang buhay. Na yung kanilang buhay ay nakaugat sa Panginoon, lalo tigit sa pagdiriwang ng banal na misa. yung paglalim ng kahulugan at kahalagahan ng mga sakramento. Hindi lang ito ginagawa dahil tradisyon. Hindi lang ito ginagawa dahil ito ay inuuto sa iyo. Kundi nakita mo ang kahulugan at kahalagahan nito. Yan ang tinuturo sa BEC. Kaya nga, pati rin ang mga popular devotions, yung pagluhod ng kalabaw, yung pagsayaw, po, pagsayaw sa ubando, ha, yung mga penitensya, yung iba't iba -tiba mga popular devotion, mga kaugalian, nagkakaroon siya ng malalim na kahulugan. Yung mga prosesyon. Okay? ah yung sabi nga, yung mga popular devotion, sabi nga ni Pope Francis, ay mahalaga yan. Bahagi yan ng ating uh, ah uh, kultural na pananampalataya. Pero kailangan ito ay patuloy natin i-Christianize, patuloy natin iugnay sa ating pananampalataya. Kasi kumisan, may mga popular devotion, halimbawa, mayroong isang lugar na popular devotion nila, pagka sila nagpo-procession, ay mga lasing, umiinom ng alak. Ha? Sumasayo sila, mga lasing silang nagpuprosisyon. Ano ang kaugnayan no, sa popular devotion natin? So, tinitingnan natin yung pop, yung ating popular devotion sa pamagitan ng BAC na papalalim nagiging daan ng uh, uh, nagiging daan ng lalong pakikipag-ugnay sa Diyos. Ah, uh, natatandaan ko nga noon sa parokya rin pinanggalingan ko, uh, kapag nagkakaroon kami ng kumpisa lang bayan, may mga BAC, ang tugong pagkilos nila uh, ay maghakot ng mga makasalanan. Ha? Uh, maghakot ng mga makasalanan. Ang bawa, mayroong kumpisa lang bayan, Martes Santo, alas 6 ng gabi. Merong isang BIC, mag ng isang jeep. Yung jeep na yon ang magiging service ng isang baryo na malayo-layo na doon lahat sasakay yung mga mangungumpisal. Okay? Kaya nagahakot sila ng mga makasalanan. Ngayon, pagka nahakot na nila yung mga makasalanan na yun, yung mga mangungumpisal, dadali sa simbahan Pagkatapos ng isa, iyahati din sila. O ganun din naman sa dati kong via parokya. Ha? nagkaroon ng children's mass. Kasi yung mga born again Christian, nagahakot din sila ng mga maaten ng worship nila pagka Sunday eh. Nagbibigay sila ng mga laruan, mga pagkain, ha? Eh di ba yan din namin? Kami rin naman ay gumawa rin ng paraan na yung magkaroon ng isang sasakyan, yung mga bata sa mga baryo-baryo sa tulong ng mga Pasko, hinahakot din sa parokya, sila ay sama-sama nagsisimba, pinamimiryenda, binibigyan din ng mga regalo. Kailangan kasi sabayan natin. At ang magandang bunga noon, alam ninyo, doon sa parokya, sa Holy Angels, nang ginagawa namin yon, merong isang taong na-inspired. Na-inspired siya kasi ang ganda nung ginagawa na ah, yung mga bata, tuwing araw ng linggo, sa misa ng 10.30 ng umaga, iniikutan sila ng mga sasakyan. Umaarkila kami ng sasakyan para sila haputin sa simbahan, para magsimba. Merong isang taong na-inspired. Alam niyo ginawa niya? nag siya ng bagong sasakyan sa parokya. Kaya pagka nakita yung parokya ng, ng Holy Angels, meron yung malaking service na ban. Ah, bago yun. ha ah? Ano ginagawa nun? Kaya yun ay bunga ng gawain ng, ng paghahakot ng mga bata para magsigba. May na-inspired. Hmm? At nag-donate siya ng sasakyan. Tanin nyo, So, gayon din naman bahagi ng lituriya ay paghahati ng mga sakramento at ibang mga manampalataya, lalo ng banalamisa at iba pang sakramento. Yan yung pinaliwan ko kanina. Diyos sa mga bata, sa mga magkukumpisal. Pagsasabuhay ng diwa ng full active, ah, sorry, active, Conscious participation sa mga gawaing pagsamba o pulong panalangin. So yun yung sinasabi ng sacros Sacrosanctum Concilium na ang mga mananampalataya kapag ka ng mga sacramental celebration o oh, celebration of the sacrament, kailangan ay nadoon yung buo, aktibo at uh, buong kamalayan na pakikilahok sa gawain ng mga pagsamba. So yan ay naituturo rin sa pulong panalangin. Na doon sa pulong panalangin, ang bawat isa ini-encourage na maging aktibo, maging conscious doon sa kanilang ginagawa. Kaya ito ginagawa para sila akayin sa pagsisimba, makita nila yung kahalagahan ng banal na misa. Yung pula na active participation, maari mula dyan, ay mayro mga pangkat ng BEC na mag sponsor ng MISA, mag sponsor ng bulaklak, mag-aalay ng pagkain para sa mga tao magsisimba, lalo na kapag kapano ng Santo Nino, pakikisa sa mga prosesyon, pool and active conscious participation, o pagbibigay ng donasyon. So nakikita na ito yung kultura nililika ng BEC, Leturia. Okay? Gayun din naman ang BEC, ay paglilingkod at kawanggawa. Mapapansin na kapag ka talagang nagtaguhin ka ng BEC, ang isang epekto nito ay ang patuloy na pagdami ng mga lingkod ng simbahan. ha Patuloy na pagdami ng mga aktibong lingkod ng simbahan. Kasi nga, dahil nagpunta ka sa, uh, sa grassroots mo sa mga malit na pamayanan, sa pag nila, nabubuksan yung isip nila na sila pala'y tinatawagan maglingkod bilang lay minister, lector commentator, sakristan, miyembro ng samang pansimbahan, pamumuno sa kapilya. So yon. Ang pagbubog sa gawain ng BEC ay nagbubukas ng lay empowerment, pakikisangkot sa gawain ng uh, gawain ng simbahan, dumarami ang lingkod ng simbahan. So dumarami, okay. Hindi lamang quantity ang idinudulot ng uh, mga lingkod ng simbahan. Sorry, yan naging letter C kundi ang quality, ang paghubog at asal at ugali ng mga laikong lingkod ng simbahan. Okay. So, uh, minsan kasi maganda yung quantity, marami. Pero kapag ka marami magulo at hindi naman form, imbis na makatulong, makasasama pa. Pero yung pong, yung pong BEC, yung lingguhan pagpupulong ng mga BEC ko, saan kasama rin yung mga lingkod ng simbahan, ay sila ay nagkakaroon ng permission. Kumbaga, lumalawak na yung pananaw nila, lumalalim na yung pananaw nila para sa paglilingkod. Sila ay napo-form na. Kaya sa BEC, hindi lang quantity ang pinag-uusapan, kundi pati yung quality ng mga lingkod ng simbahan. Okay? At number, uh, susunod, nagbibigay pansin sa total human development, hindi lang ang gawa ng spiritual, kundi sa paglilingkod at pakikisangkot sa usaping panlipunan. At ito rin ang binubukas ng sa sapagkat may mga lingkod na simbahan, pagkagawa pag pagsimbahan, pagbabasa ng Bible, pagtuturo pa ng palataya, pagbibigay ng kumunyon, pagpuprosesyon, okay sila ron. Pero kapag ka pag uusapan ay paninindigan sa mga usaping panlipunan, alimbawa pagkasira ng kalikasan, ang sasabi ng mga, eh hindi na, dito lang kami sa simbahan, hindi yung ka, kaparte. Namumulitika na tayo, dyan. hindi. Yan ay bahagi ng pakikisangkot sa usaping panlipunan. At yan ang binubukas ng BIC sapagkat sa lingguhang pagpupulong na po-focus sa sarili, sa pamayanan, sa lipunan, nakikita ang mga panawagan sa panahon na tayo ang mga miyembro ng BEC ay nagigimo sa usaping panlipunan. so yan, uh, diakonia. Ang susunod naman ay anawim, mga pagpagkiling sa mga dukha. So ito yung tinatawag natin Church of the Poor uh, anawim. So, ano ang ibig sabihin nito? So, bigla na po natin ang pansin <coughs> ang ibig sabihin nito. No? So, medyo pagka sinabi nating mga dukha, ang pinag-uusapang dukha ay material, maralita, mahirap, kapuspalad. Okay? Ang dukha ay maaring physical, may sakit, may kapansanan. Halimbawa, ah, yung ikaw ay putulang paa, yung ikaw ay bulag, Uh, yung ikaw ay merong sakit sa puso, uh, yan ay pagiging dukha rin. Yung unang dukha ay maralita, kulang sa pera, kapos sa kabuhayan. Maraming klase ng mga dukha. So para makita lang natin yung anawin, yung, yung BAC ay pagtugon sa mga uh, dukha. So psychological, wala sa katinuan, tinakasan ng bait, kulang sa pag-iisip. Psychological, maaring dumaraan sa depression. Dukha din yun. Kahit marami kang pera, pagka ikaw may depression, dukha ka pa rin. Ha? Kahit ikaw ay maraming pera, kapag ka ikaw ay may cancer, dukha ka pa rin. Sa yung pinag-usapan dito, yung health, yung physical. Sosyal, inaapi, minamaliit, di pinapansin, nilalamangan. Yung mga sosyal naman, yung mga katarungang palipunan. Okay? Mga dukha rin sila. The less privileged. Emotional naman, nalulumbay, nauulila, pinagmalupitan, yung mga biktima ng uh, uh, verbal abuse, ng physical abuse, yung mga sabihin natin na uh, emotionally uh, emotionally abuse. So yun sila ay mga dukharin. Kaya sabihin mong ikaw ay misis ng isang mayamang tao, kung ikaw ay kinakaliwa ng yung mister at hindi ka pinapansin ng mister mo at niloloko ka, kahit mayamang ka, dukha ka pa rin emotionally. Okay? Emotionally tormented ka moral, nagkakasala, namumuhay sa kasalanan, naligo ng landa. So mga dukarinyan niya, yung mga namumuhay sa kasalanan. Kasi kumisan may mga kasalanan, alipin sila ng kanilang kasalanan. Okay? Sunod, not spiritual, nag nawawala ng pananalig sa Diyos, nakakalimot sa Diyos, spiritual naman. Sa madaling salita, yung pagiging Church of the Poor na tinutugon na ng BEC, hindi lang usapin sa sa material o usapin sa pera kundi malawak ang pagiging buka sapagkat ang lahat ng karukaang ito sa BEC ay natutugunan. Material, physical, psychological, social, emotional, moral, spiritual. Maliban lang yung psychological na talagang may topak na sa ulo, hindi na kaya yun. Kailangan na talaga yun iparehab o dalhin sa mental hospital. Pero yung mga psychological na kumisan ay natatalo ng kalungkutan, mga pagkabalisa, yung mismong agawain uh, gawain ng BEC ay nakakatulong sa anyo ng group therapy. Okay? So, paribagong discussion po yun. Okay? So, yung mga dukha. Okay. Pero ito, mabilis na lang ito. Pagka pinag-usapan nating mga dukha, uh, yung sa tinutukoy ng, ng uh, PCP2, ang mga dukha ron ay uh, yung uh, una sa PCP2, ito ay nasa Declaration 122 hanggang 136 ay social context. So tingnan ninyo ha, uh, ito ay 122 hanggang 136 ang susunod declared dito ay 137. Ano ba yung 137? Yung 137 ay yung sinabi natin, ang layunin naming simbahan, ay maging simbahan ng ganito, ganyan, di ba? Yun yun eh. Kaya yung BEC, kaya sa dokumento ng PCP2, bago mag, mag, pag-usasabihin yung layunin ng simbahan bilang BEC, mauna muna yung Church of the Poor. At ano tinutukoy sa Church of the Poor? Ito ay tumutukoy sa socio-economic condition ng ating bansa. Maraming mga Pilipino na patuloy na nabubuhay sa kahirapan. Kaugnay nito ang pagkasira ng kalikasan, pagsalanta ng mga bagyo, kawalan ng ang panlipunan. Kaya pala Church of the Poor ay ang ating social context. Pangalawa, ang ibig sabihin ng Church of the Poor ay poverty in spirit. Pagtulad sa halimbawa at aral ni Jesus, ng pamumuhay ng payak at hindi pagiging materyoso. Ito ay nagpapahiwatig din ng pananampalataya sa Diyos ng pagsusuko ng sarili sa Diyos. Isipin ninyo sa gawain ng BEC, ito rin ang nilalaman ng Espiritu ng Church of the Poor. Pangatlo, Solidarity with the poor, ang ibig sabihin ng Church of the Poor, pakikisalamuha at pakikisa sa kalagayan at buhay ng mga dukha na makita ang tunay nitong sitwasyon at mabatid ang kanilang pangangailangan at malaman ang tamang paraan ng pagtulong sa kanila. Solidarity with the poor. Sa BEC, ang solidarity of the poor ay ginagawa rin. Okay? Pang-apat, preferential option for the poor. Ano naman yon? Tanging pagkiling at pagdamay sa mga dukha na sila'y binibigyan ng tanging pagkakataon at paggabay upang lubos na matugulan ang kanilang pangangailangan. Ang simbahan ay laging nagbibigay pansin sa kanilang kapakanan. Preferential option for the poor. Panglima, anong ibig sabihin ng Church of the Poor? Total human development. Pagtugon sa pangangailang material, spiritual na mga dukha. Pagbibigay ng tulong sa kanilang material at spiritual na kalalagayan. Kaugnay din ito ang paghubog sa kanila sa iba't ibang kaalaman sa buhay, edukasyon, Kabuhayan, kaalaman sa batas at turo ng pananampalataya. Total human development. Pang-anim, ang Church of the Poor ay nag nagbibigay pansin din sa social transformation or concern. Pagbibigay pansin sa sos sosyal na kalagayan, konteksto na siyang kinakailangang baguhin at isaayos upang lubos na matugunan ang mga dukha. Mayroong kalalagayang sosyal na siyang nagiging dahilan ng kahirapan ng mga dukha at dahilan nila sa pag-ahon sa kanilang kahirapan. Ito'y tinatawag na social sin. Ito'y kaugnay ng panawagan sa liberation theology. Ito'y pinapaliwanag ko sa inyo na yung Church of the Poor ay nananawagan sa social transformation sapagkat meron tayong tinatawag na social sin na lalo nagpapabagsak sa mga dukha. Kailangan natin silang palayain doon, magkaroon ng social transformation para magkaroon talaga ng tinatawag nating pag-unlad ng mga dukha. At yan ay ng din ng BEC. Pang-pito, participation of the poor in their evangelization and liberation. Ang mga dukha ay hindi lamang taga kundi tagapagbigay din ng mabuting balita. Sila ay kailangan maging aktibong kalahok sa kanilang pag-unlad at pagkahon sa kahirapan. Sila ay nagiging agent of evangelization. Ibig sabihin, hindi lang dole out. Sabi nga, huwag mo lang bigyan ng isda, turuan mong mangisda. Na ang mga dukha, o nga sila ay tumatanggap ng tulong, sa bandang uli, sila rin naman ay tinuturo ang tumulong. O nga sila ay pinagpapahayag ng salita ng salita ng Diyos, sa bandang uli, sila rin magpapahayag ng salita ng Diyos. Ganyan ang uh, panawagan ng Church of the Poor. Okay. So last na ito, last na kultura na binubunga ng BEC ay active participation. Aktibong pakikalahok ng mga laiko sa misyon. So ano ito? Dahil sa BEC, bagamat hindi lahat ay naging kasapi ng mga buklod ng BEC, ito ay lumilikha ng collective consciousness sa parokya para gawin para sa gawain at misyon ng simbahan. Ibig sabihin, yung pinaliwanag ko sa inyong synergy, na bagamat hindi lahat membro ng BEC sa isang parokya, yung mga buklod na yan, may mga connection sa pamilya, kaibigan, kakilala, na kung saan ito ay parang nagpuponek-konekta at bumubugo ng collective consciousness na nagiging bukas sa pagtugon, pagtugon, sa tulong sa misyon ng simbahan. At pangalawa, nagkakaroon ng konteksto at kamalayan para sa pagtulong sa simbahan sa diwa ng time, uh, time talent, and treasure. Na yung mga uh, sa pamagitan ng BEC, yung participation ng mga tao, natututo silang magbigay ng kanilang time, sa mga aktibidad na simbahan, gawain simbahan, ng kanilang talent, ng kanilang kakayahan, profesyon, bawa sa BC medical mission, okay? Nagkakaroon sila ng kakayahan para magbigay na ang kanilang anuman ang meron sila ay naibibigay nila ng maluwag para sa simbahan. Sa pagkat nakikita nila ito'y bahagi ng kanilang pakikilahok, aktibong pakikilahok sa mission ng simbahan. Hindi man nila maibigay yung time nila dahil sila busy-busy at maraming trabaho, yung bunga ng kanilang pagsusmika, pera, sila ay nagbibigay ng kanilang donasyon. Ang pakikilahok ng mana ng palataya ay nagahatid sa patuloy na pagpapanibago ng simbahan. Ito na, pumapasok dito ang dialog, kakausap-usap, shared responsibility at active involvement na nakikita sa pamagitan BC ng active participation na ako pala ay bahagi ng misyong ito na ako ay may pananabutan na kailangan akong tumulong at makiisa sa gawain ng simbahan. Okay? So muli, so babalik tayo rito. Okay, panghuli na. So sabi natin, ito yung proseso natin sa BEC. Ito yung proseso ng evangelize, evangelizer, evangelizing community. Sa so, pamagitan nito, nagkakaroon tayo ng tinatawag na inculturation. At ang inculturation na ito nagahatid sa atin sa social transformation. Ang social transformation nagahatid sa civilization of love. At ano yung civilization of love? Larawan ng civilization of love. Okay? So yung larawan ng civilization of love ay makikita natin doon sa mga pinag-usapan natin na mga kultural haliging kultura ng BIC. Una ay Metanoia. Uh, kerigma katekesis, liturhiya, diakonia, active participation, anawin. So, so yun yun. So sana sa pamagitan ng ating uh, discussion ito ay naunawaan natin ang, uh, ang gampani ng basic ecclesial community sa gawain ng enculturation, evangelization, social transformation. As sabi nga, ni Pope uh, St. Pope John Paul II ay paglikha ng tinatawag nating civilization of love. So kaya maunawaan natin ang BCI means at end ng evangelization. Habang ito ay isinasagawa bilang kasangkapan, ito'y nagiging katwiran ng layunin na nais na marating at mabuo ng basic ecclesial community. Pangunahin ay komunyo participation at mission. Ay, okay, muli, maraming salamat sa inyong pakikinig at pag-unawa sa gawain nito ng BEC. Sa mga susunod nating discussion ay pag-uusapan naman natin ano at paano itinataguyod nagsapasimula ng BEC at ano ang mga nagiging problema sa pagtataguyod ng BEC. Muli, salamat sa inyong pakikinig. Hello, nandiyan pa ba kayo? Thank you ah. Kailangan sabay yung ating ah. Uh...